Hello mga Yinyens. Mga Yinyens, dito tayo sa Kimco. Ipapakita ko lang yung presyo dito mga Yinyens, yung Kimco ng motorcycle dito at yung location mo kung saan mga Yinyens. Ako mga Yinyens, samahan nyo ako. Sa mga Yinyens, pag galing kayo mga Yinyens, Commonwealth, dito yung ano niya sa may pwede yung dumanto sa may Tandang Sora, pwede kayong umikot dun sa may circle, sa may Quezon City Circle o dyan sa may Liquiwa dyan, may U-turn na mga Yinyens sa may Commonwealth. Ito mga Yinyens, yung lagi tayo sa last mga Yinyens, sa may Tandang Sora to. Pag dyan kayo naman mga Yinyens, didiretso kayo doon, pwede na kayong bumalik siguro. Tapos pag galing sa Commonwealth, mayroon yung U-turn yung mga Yinyens sa Commonwealth, bago mag-circle, dito ang labas nyo. Ayan mga Yinyens. Hindi may katabi siya ng M. Llewellyn. Ayan, Kimco. Address number 7 Brook ng Sora Avenue, Matandang Balara, Quezon City. Tara mga yan, pasukin natin mga Yinyens, yung Kimco. Ito mga Yinyens, yung Kimco motorcycle dito. Ayan, yung available ito mga Yinyens. Papakita ko lang yung mga Yinyens, yung presyo niya. Ito mga Yinyens, ito yung mga malaking Kimco dito. Ito ata yung Kimco Exciting VS 400i. Ayan mga Yinyens, so yung niya, presyo niya, SRP niya is 399,000. Ayan mga Yinyens, yung meron dito mga Yinyens, yung sample computation niya. Ito yung ayan mga Yinyens, no? Papakita ko lang yung mga Yinyens, yung motorcycle doon na iba. Ito naman yung ito, yung light, Kimco light din to, like 150i EBS. Itong SRP niya mga Yinyens, 134,000. Ayan. Tapos yung down payment niya, yung sample computation niya, 6,524 yung monthly, tapos 36 months. Ayan mga Yinyens. Tapos ito naman yan, yung 125 na Kimco light nila. Tapos yung SRP nila is 92,900. Ayan yan siya, yung engine type niya, single cylinder, displacement 124cc, horsepower 8.5, transmission CVT automatic, tank capacity 5.5 liters, seat height 70mm, dry weight 150 kg. Yung fuel consumption ito mo yan is 41 km per liter. Itong Kimco light 125. Buti mo yan sa loop. Ngayon sila dito yung iba. Ito mga Yinyens, yung Kimco. Pwede ito sa pwede ito sa may NLEX na may expressway. Kimco AK550 premium. And may 649,000 yung SRP nila. Monthly niya may 15,528. Down payment niya is 194,000 36 months. I mean, so fuel consumption 24 to 7 km per liter. Next engine type, twin cylinder, displacement 550.4cc, horsepower, transmission CVT automatic, tank capacity 14.5 liters, seat height 75mm, dry weight 228 kg. Ayan yan, so yung Kimco AK500. Ayan, ito yun. Ayan. Tapos mo yan, i-vlog natin yung dito, yung Kimco PRB Moto 180. Ayan, yung SRP nito mo yan is 109,000. Ayan, yung down payment nito is 20,000, 36 months is 9,624 monthly. Ayan. Tapos yung engine type mo yan is single cylinder, displacement 175.1cc, horsepower 17 horsepower, transmission CVT automatic, tank capacity 17.2 liters, seat height 75mm, and dry weight 147 kg. Fuel consumption is 37 km per liter. And ngayon yung Kimco PRB 180. So yun mga Yinyens, dito sa may Kimco mga Yinyens, sa may Matandang Balara. Pag galing yung comment mga Yinyens, pag liko nyo pa lang, dito sa kanto tabi ng M. Llewellyn. Okay mga Yinyens, shout out pala kay Sir Adrian, siya yung sales supervisor dito. Encourage nyo kayo mga Yinyens, pag pumunta kayo dito, assist niya kayo. Salamat sa panonood mga Yinyens, God bless you, more power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Yinyens.